Ano naman kayo magtambay-tambay? Basin t-shirt ay kawatan di ay sexy! Walit na tayo sexy! Ano? Sexy! Walit na tayo sexy! Hoy! Nangato kini sa langong ana sigit-sigop. Kami na nabalho. Anak ilan puros-putos. Wala nila kabalo. Kini putos niya ang ikon. Isagol sa sandayo. Anak ka ng suyokon kay Hekwen! Adik-adik ang Hekwen! Saan ko responsor yung magkumang kaon sa kadiha, kaon sa kadiha! Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sila. Welcome ang tanan ninyo mga kabintay. This is a reason of our own. Jomai da aku tinap para ku. Kami ang bandang Doktrina.